Magandang araw, narito ang latest update natin hinggil nga sa super typhoon na si Pepito. So makikita natin sa ating latest satellite imagery na patuloy nga itong kumikilos papalapit dito nga sa may bandang uh, eastern section ng central zone. At kanina last just ang umaga, ang super typhoon na si Pepito ay tinatayang nasa layang 120 kilometers silangan, timog silangan ng Baler Aurora. Taglay ni Pepito ang lakas pa rin ng hangin, umabot hanggang 185 kilometers per hour at ang pagbugso ng hangin na nang hanggang 230 kilometers per hour. Ito ay kumikilo sa direksyong northwest naman sa bilis na 20 kilometers per hour. So makikita nga natin dito sa radar image ng ating Baler Station na patuloy nga kumikilos papalapit dito sa lalawigan ng Aurora, ang sentro o ang mata ng bagyong si Pepito. At bukod pa dyan, yung malawak na kaulapan na posibleng magdala ng ulan ay makakapekto pa nga, previously sa ilang bahagi ng uh, Eastern Visayas at Bicol Region, ngayong araw naman inaasa natin sa nakararaming bahagi ng Northern and Central Luzon at ilang bahagi ng Southern Luzon area. So ano nga ba inaasa natin dahil sa bagyong si Pepito? Unahin po natin yung mga wind signal na nakataas sa mga oras na ito. Mayroon pa rin tayong tropical cyclone wind signal number no. 5 dito nga sa may bandang uh, eastern section ng Pulilo Island. Yun ang na nakahighlight po ng purple. Samantala, Tropical Cyclone Wind Signal number 4 naman, sa nakahighlight ng red, sa lalawigan ng Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, dito sa may bandang uh, southern portion ng Ipugao, southern portion ng Benguet, southern uh, portion ng La Union, eastern portion ng Pangasinan, dito sa eastern portion ng Nueva Ecija, dito sa northern portion ng Quezon, kasama nga yung uh, natitirang bahagi ng Pulilo Island at sa may bandang Calaguas Island. Tropical cyclone wind signal number 3 naman ang nakataas sa mga lugar na nakahighlight ng orange. Ito nga yung southern portion ng Isabela, ang natitirang bahagi ng Ifugao, dito rin sa Mountain Province, southern portion ng Abra, sa Ilocosur, sa natitirang bahagi ng Benguet, natitirang bahagi ng La Union, natitirang bahagi ng Pangasinan, dito sa northern portion ng Sambales area. Wind signal number 3 rin po ang nakataas dito sa lalawigan ng Tarlac, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, northern portion ng Pampanga, sa northern portion ng Bulacan, northern portion ng Rizal, eastern portion ng Laguna. Wind signal number 3 rin sa central at eastern portion ng Quezon at sa western portion ng Camarines Norte. Samantala, wind signal number 2 sa nakahighlight po ng yellow, ito nga natitirang bahagi ng na Isabela, southwestern portion ng mainland Cagayan, sa Kalinga, southern portion ng Apayaw, sa natitirang bahagi ng Abra, ganun din sa may bandang Ilocos Norte, natitirang bahagi ng na Sambales, sa buong Bataan, natitirang bahagi ng Pampanga, natitirang bahagi ng Bulacan, dito sa Metro Manila, wind signal number 2 rin. Samantala, sa natitirang bahagi rin ng Rizal, Kabite, sa natitirang bahagi ng Laguna, sa natitirang bahagi ng Quezon, natitirang bahagi ng Camarines Norte, sa buong Camarines Sur at sa western portion ng Katanduanes, mayroon din po tayong wind signal number 2. Ang naka-highlight naman ng light blue, yan naman po yung mga lugar na may wind signal number 1. So, dito sa natitirang bahagi ng mainland kagayan, natitirang bahagi ng Apayaw, sa lalawigan ng Batangas, sa northern portion ng Occidental Mindoro, kasama nga ang Lubang Island, northern portion ng Oriental Mindoro, sa northern portion ng Romblon, sa lalawigan ng Marinduque, sa northern portion ng Masbate, kasama ng Burias at Tikaw Island, sa Albay, sa Sorsogon, at sa natitirang bahagi ng Katanduanes. So, anong nga ba inaasa natin na lakas ng hangin? Doon sa mga lugar na may wind signals number 5, 4, 3... Two, yung malalakas na hangin, pwedeng makasira ng mga bahay na gawa sa light materials, sa mga lumang kahoy, pwede rin makapagpatumba ng mga poste ng kuryente, ng mga billboards na hindi pa nakatiklop yung pinakang actual na tarp, pwede rin uh, makapagpatumba ng nakararaming uri ng pananim. So basically, ang wind signal po ay patungkol sa lakas ng hangin na pwede n'yong maranasan sa inyong lugar. At habang papalapit yung bagyo, umiikli na yung lead time natin. Sa mga lugar na may wind signals, number... 5 uh, and 4, less than 12 hours na lamang ang palugit natin. Sa lugar na may number 3 naman, is uh, 18 hours. Lugar na may number 2, less than 24 hours. At sa lugar na may wind signal number 1, less than 36 hours na lamang. Sapagkat papalapit na po sa landmass natin yung bagyong si Pepito. Samantala, ano naman may nakasa natin pagkilos ng bagyo? Ano? Makikita natin, alas 8 ng umaga, nandito nga siya sa karagatan sa silangang bahagi ng Quezon area. Adjacent sa silangang bahagi ng Quezon area. At mamayang gabi, inaasahan natin na posibleng nandito na siya sa may bandang uh, nakalagpas na ng uh, landmass ng uh, Central Luzon via the La area. So ang inaasahan po nating susunod na landfall ngayong araw ay dito sa lalawigan ng Aurora. And then, uh, mamayang gabi nga, posibleng nakalagpas na ng landmass, will exit the landmass via the La Union area, at posibleng sa bukas ng umaga or tanghali, ay tuluyan nang nakalabas nga ng northwestern boundary ng ating air responsibility. Dahil sa inaasahan natin pagkilos ng bagyong pepito, sa pagitan ng ngayong araw, hanggang mamayang gabi, hanggang bukas ng madaling araw, ito naman yung inaasahan natin na rainfall forecast. So, makikita natin dito, na ito yung ngayong umagang tinatayang lokasyon, mamayang uh, gabi, lagpas na ito ng bandang uh, La Union area, landmass ng uh, ating bansa, at bukas ng umaga, dito sa karagatan sa silangang bahagi ng Ilocos provinces. So, sa pagkilos niyang yan, makikita natin na ilang lugar po sa central northern Zone at maging sa southern Luzon area, inasan pa rin natin ng more than 200 millimeters of rain. Torrential po yan. Malawang insidente ng matinding pagbaha at mga ng lupa, asahan po natin. lalong lalo na sa mga low-lying areas, sa mga flood-prone areas, sa mga lugar na malapit po sa paanan ng bundok, malaki ang tsansa ng mga landslide na po. So makikita natin, oh, yung highlight ng intense torrential rains, yan po yung lalawigan ng Ilocosur, Benguet, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Quirino, lalawigan ng Aurora at ng Quezon. Samantala, heavy to intense naman dito sa areas na naka-highlight ng orange. Ito nga Isabela, itong Mountain Province, Kalinga, Abra. At di, di, di of course, sorry, dito rin sa may bandang Nueva Ecija, ilang bahagi ng Bulacan at sa Rizal at sa Camarines Norte. Samantala, yung areas na naka ng dilaw, moderate to heavy range naman po yan. Camarines Sur, Catanduanes, Laguna, Bataan, Pampanga, Sambales, Tarlac. Yan po, yung natin na magkakula ng moderate to heavy. Ngayon, ano nga ba yung gusto nating ibigay na mensahe patungkol naman sa mga pag-ulan? Nito mga nagdaang linggo, may mga bagyo na kapekto sa ilang bahagi ng Northern, Central, and Southern Luzon. Maaaring kahit moderate to heavy pa lamang ay magdulot na po ng mga pagbasa inyong lugar. Kaya hopefully sa mga oras na itong pinapanood nyo itong live forecast natin ay uh, secured na po kayo nasa designated evacuation centers or nasa mas higher ground sa po sila lalong-lalo yung mga kababayan natin dito nga sa mga low-lying areas at malapit sa gilid ng bundok at sa mga coastal areas para makaiwas muna tayo sa mga peligro ng mga pagbaha na dulot ng uh, ulan na dala ng bagyong si Pepito. Samantala, yung malakas na hangin at lalo na yung paparating na bagyong si Pepito ay pwede namang magdulot ng storm surge dito nga sa lalawigan ng Aurora, Camarines Norte, Pangasinan at Quezon ng more than 3 meters. Yung nakahighlight ng red po yan, yan po yung mga lugar or coastal areas na pwedeng makaranas ng storm surge na around more than 3 meters, binanggit po natin. Samantala, yung mga coastal areas na nakahighlight ng uh, orange, mula 2.1 hanggang 3 meters yung posibleng taas ng storm surges. Dito nga sa Albay, uh, bataan Batangas, uh, Camarines uh, Sur, Catanduanes, Cavite, Ilocos Sur, Isabela, La Union, Marinduque. Sa NCR, First and Fourth District, Pangasinan, Quezon, Sorsogon at Sambales. So bakit napakarami yung mga lugar na may potential na storm surge? No? Dahil pinakita natin nga kanina, simula ngayong araw hanggang mamayang gabi, nandito pa lang yung tinatayang sentro ng bagyong si Pepito. Hanggang bukas ng umaga, nandito na po. Kaya maraming lugar ang inaasahan po nating makakaranas ng uh, storm surge or yung daluyong pagampas ng malalaking alon sa mga coastal areas. 1 hanggang 2 meters naman sa may bandang ilang bahagi ng Bataan, Bulacan, Ilocos Norte, NCR Third District, Pampanga at ilang bahagi po ng Sorsogon area. So kapag may mga ganyan tayong projected na taas ng mga storm surges, ito naman yung mga potential na lugar or magi-inundate or yung magkakaroon ng mga pagbaha base sa projected na storm surge height sa inyong lugar. So punta po tayo dito sa may bandang uh, area ng Aurora. This is for guidance only, no? Maaaring yung maging actual ay magkaroon pa ng pagbabago. So, makikita natin dito nga sa eastern coast ng uh, Aurora, malaki ang chance na mga storm surges base sa pinalabas ng pag at sa projection natin yung inundation. O kung gaano, kalayo mula sa coastal area papunta sa inner part ng coastal areas yung posi posibleng abutin ng mga storm surges. Ngayon, yung mga karagatan naman, Usually or generally sa mga lugar na may mga warning signals po, inasaan din natin magiging maalon hanggang sa napakalon. Isa rin po yan sa epekto ng paparating na bagyo. No? So ang gale warning natin, tinatayang mula 3.4 hanggang 14 meters ang magiging taas ng pag-alon offshore, sa laot. So, may gale warning po tayo sa mga karagatan sa paligid nga ng Katanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon, kasama ang Pulilo Island, Isabela, sa eastern coast ng Cagayan. Dito naman sa kanlurang bahagi, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Sambales, Bataan, Metro Manila, Cavite at Batangas. Hanggat maaari, huwag na pum pumalaot yung anumang uri ng sakyan pandagat sa mga karagatan generally ng northern central at ilang bahagi nga ng southern Luzon area. Palagpasin po muna natin bagyo. Bagyo tayo mag-resume ng ating mga maritime activities dito nga sa mga dagat sa paligid ng Luzon area. At ang ating 3 hourly update sa Bagyong si Pipito, ang susunod na mga ipapalabas, mamaya alas dos ng hapon. So 3 hourly po ang tropical cyclone bulletin natin. Samantala, ang ating live report or press briefing every 6 hours naman po. So nagkaroon tayo ngayon, mamaya ang 5.30 ng hapon, may panibago tayong live report. Samantala, yung mga lugar na tinataya nating tatamaan direkta ng mata ng bagyo si Pepito, hindi lamang po yun yung maganda no. Ulitin natin, lahat ng lugar na may warning signal, mapa direct path of the eye of super typhoon Pepito man kayo or nasa lower warning sig uh, wind signals kayo, basta po may wind signal at may paparating na bagyo, dapat laging handa po tayong lahat. Yan po muna latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center at magandang araw po sa kanilang lahat.